mga kwento ni Selmo. <laughs> Magandang araw at gabi po sa inyo. Narito ako para magbahagi ng aking karanasan na simula nung kabataan ko hanggang ngayon ay aking daladala. Hindi ko mawari sa aking isipan at maski simpleng detalye, ay naaalala ko pa. Pangalanan niyo na lamang po akong Bella. At ito ang aking kwento. Isinilang ako taong 1994 sa bulubunduking lugar ng Leyte. Hindi ko na lamang ibibigay ang buong detalye ng aking buhay. Pero simula nang isilang ako, Lubos na sakit at pait ng buhay ang aking nararanasan Lalo na't hindi ako mahal ng aking nanay Si tatay lamang ang aking kasakasama buong araw Kahit saan magpunta si tatay, naroroon ako Nakabisikleta lamang kami noon. Papunta sa mga pinsan niya Minsan ay doon na ako iniiwan Taong 2005 Grade 5 ako habang pauwi galing sa eskwelahan ay may mag-asawa na lumapit sa akin. At ang sabi, "Inday, ikaw lang bang mag-isa na uuwi?" "Opo, ako lang ho." "Ang ganda ng iyong mga mata, no? Parang mata ng pusa." "Isipin niyo, Sir Seth, 'yung mga babae na nagpapagawa ng cat eyes ngayon. Ganun naman yung mata ko." Ngumiti muna ako at ang sabi ko, puwera usog. Kaya napangiti din yung mag-asawa. Sa tansya ko ay nasa apat na po yung edad ng mag-asawa na yon. O mas mataas pa doon. Pagdating ko sa bahay ay nag-asikaso ako. Nagluto, naghugas, naglaba. Wala noon si nanay kasi nasa proper daw. Si tatay lamang ang naabutan ko sa bahay. Nagtimpla ako ng kape para kay tatay. Pagkatapos na itong inumin ay nagpaalam siya sa akin na aalis siya papunta sa fish pond. Mamimingwit. Nakita ko yung mga ate at kuya ko. Nakaupo at nag-uusap-usap. Bagamat wala pa kaming ilaw na dekoryente. Bakas sa mukha nila na kahit hindi nila sabihin sa akin ay alam kong kinukutya nila ako. Katulong ang kanilang tingin sa akin. Lumipas ang maraming taon at tumuntong ako sa edad na labing pitong taon. Kakaiba na ang kinikilos ko. Yung dating palangiti, masiyahin, mahilig makipag-usap. Noon, hindi na. Naging tahimik ako. Ngingiti-ngiti lamang sa mga taong binabati ko ako ng magandang araw o magandang gabi. Ayoko sa matao na lugar kasi naiingayan ako noon. Alagi akong nagbababad ng oras sa fish pond namin. Hindi naman malaki ang fish pond namin. Pinagkukunan lang namin yun ng pang-araw-araw. Habang nakaupo ako sa papag na ginawa ni tatay, nakaamoy ako ng napakahalimuyak na amoy ng isang bulaklak. Na ngayon ko lamang naamoy at hindi talaga pamilyar sa akin. Nagpalingalinga ako Nagbabaka sakali na baka may tao na napadaan malapit sa fish pond namin nun. Nakapampabango ng gano'n kalimuyak. Nagulat na lamang ako bigla sa aking nakita. Isang lalaki na nasa likuran ko. Malapit sa tanim namin na santol ni yoga. Nakatingin sa akin. Hinahawakan niya yung isang puno ng baging na parang inaalis na ito sa kanyang mukha. Ang kanang kamay naman niya ay nakalapat sa katawan ng punong niyog. Nakatingin ito sa akin at medyo kinabahan ako. Dahil noon lamang ako nakakita ng ganong lalaki. Puting polo ang kanyang suot. Puti rin ang kanyang pants. Maputi na makinis yung balat. Matipuno. Maganda ang gupit. Itim na itim ang buhok magsasalita na sana ako kaso inunahan niya ako noon. Gumiti muna siya sa akin. Ngiti na parang nag-aalinlangan. At ang sabi niya, Magandang hapon, miss. Dito po ba yung daan? Magandang hapon din sa iyo. Wala pong daanan dyan. Naligaw ka ata. Bago ka lang po ba dito? Sagot at bati ko naman sa kanya pabalik at tinanong ko ng sunod-sunod nun. Hindi muna niya ako sinagot. Dahan-dahan siyang lumapit sa akin na siya naman talagang ikinagulat ko gawa ng sobrang tangkad niya. Siguro nasa 5'8 hanggang nasa 6 na talampakan yung pagkakatansya ko noon. Kinabahan ako habang tinitingnan ko ang ginagawa niya na parang nililinis niya yung puti niyang pants noon. Tapos yung saplot niya sa paa, yung sumisikat na slipper ngayon. Kung alam nyo yung outland na footwear ngayon, yan ang suot niya. Naaalala ko pa. Muli niyang tinanong sa akin na, Ah, dito ba yung daan? At itinuro niya yung makitid na daanan namin. Opo, dyan nga. Hindi ko alam kung bakit dyan ka sa kabila dumaan eh. Wala naman pong daanan dyan. Depende na lang kung nawawala po kayo. Napangiti ulit ito sa akin. Tinitigan ko ang mukha niya. Na kung sa unang tingin mo talaga ay parang ibang lahi. Makinis, maputi na may pagkamating balat. Matangkad, gwapo, matangos ang ilonga. Ang akala ko ay dayuan siya na pumunta sa kapitbahay namin. Kapitbahay na sobrang layo. Kasi sa bundok noon ay hindi magkakatabi ang mga kabayan. Isang kilometro ang agwat. Minsan nga tatlong kilometro pa. Yun ang layo ng kapitbahay namin noon. Tumingin ito sa akin. Ako naman itong si may lang. Pumaikot ako sa kanya at parang nagulat pa ako sa itsura niya. Taas pa ba talaga ako kung tumingin sa kanya noon? Naalala ko pa na maski sa plot niya sa paa, ay malaking katanungan sa akin kung saan niya yun binili at may ganong saplot sa paa nila. At makikita sa itsura niya na mapera siya. Muli siya nagsalita ng, Aalis na ako. Salamat at nandito ka kasi kung walang tao dito, hindi ko talaga matutunto ng daan pa uwi. Doon ko na napagtanto na naliligaw nga siya. Napansin ko, nagseryoso ang mukha nito at dali-dali itong binagtas yung makitid na daan. Sinundan ko pa siya ng tingin. Nakita ko na lumiko siya pakaliwa at hanggang sa hindi ko na siya nakita. Dahil sobrang taas na ng mga hugon Naglakad ako ng mabilis. Nagbaba ka sakaling makita ko pa siya pero uh, nagulat ako kasi hindi ko na siya natanaw nun. Kung tutuusin, dapat ay nakita ko pa siya kasi tuwid ang daan nun, walang korpada. Napag-isipan ko na lamang na umuwi at yung kabilang parte yung dinaanan ko kasi doon naman yung pauwi sa amin. Kumbaga sa kaliwang daan siya, ako naman sa kanan. Hanggang sa disoras na ng gabi ay hindi ko pa rin makalimutan ng lalaking yon. Hindi sa unang beses kong makakita ng lalaki na gwapo, kundi unang beses kong makita yung ganong tao na may magarang kasuotan sa gitna ng kagubatan at yung mahalimuyak na bulaklak na naaamoy ko galing sa kanya. Hindi ko lang lubos maisip kung bakit siya napunta doon sa likuran ko. Kugun lahat ng naroroon mga malalapad na dahon ng anahaw. May mga tinik pa nun. Napaisip tuloy ako na baka natinik o nasugatan siya kung kaya't pinagplanuhan ko na bumalik sa fish pond kinabukasan para tingnan yung parte kung saan ko siya nakita nun. Kinabukasan, nagpunta nga ako sa fish pond. Pero laking gulat ko. Gawa ng pagsilip ko doon kung saan ko siya nakita ay parang parang hindi dinaanan ng tao. Walang nabale o natapakan ng mga damo. Hindi nga ako makalapit kasi sobrang masukal. Kinabahan ako na kahit alas 9 pa lamang ng umaga, ay dali-dali akong umuwi at hindi pa ako nakakalayo sa fish pond namin. Ay may narinig na akong sipol nun. Alam ko kung ano yon. Sa waray, ang tawag namin doon. Agway. Agoy. Diwende na mahilig sumipol at kasama nito ang amoy niya. Uutusan siyang sumipol kung may nagustuhan nitong babae. Lumingon ako pero hindi lang nagtagal ay naglakad ako ulit nun. Pabilis nang pabilis ang aking mga hakbang. May mga palatandaan kami sa mga agoy. Kung malapit ang paninig mo sa sipol, ibig sabihin ay malayo sila. Kung malayo naman yung pandinig mo sa sipol, ibig sabihin ay malapit sila sa'yo. Nung panahon na yon, malapit yung pandinig ko sa mga sipol pero hindi katagalan. Lumalayo ito na ibig sabihin. Malapit na sila sa akin. Patakbo na yung lakad ko at palingon-lingon na rin ako noon. Nakakaramdam na ako ng takot na noon ay hindi ko nararamdaman. Kahit minsan ay dis oras na ng gabi ako kung umuwi. Umaabot pa ako ng alauna hanggang alas dos sa labas. Saktong pagtingin ko. Diretso akong lingon ako ng lingon. May nabangga ako noon. Hindi naman malakas yung impact pero yung mukha ko lapat sa tiyan ng nabangga ko. Napahawak ako sa magkabilang manggas ng damit niya na imbis konsultahin ko yung nabangga ko, napalingon pa ako sa likuran ko noon. Sa kako itinuon yung tingin ko sa nabangga ko. Siya ulit, yung lalaki na nakita ko sa masukal na parating ng fish pond namin. Agad akong umatras at kumunot ang noo ko. Ang nasa isipan ko noon, ito yung lalaki na nakatayo sa mga kugon. Mabuti, hindi na wala ulit. Inunahan ko siya kagad. Binati ko siya. Napalingon ulit ako. Magandang araw din sa'yo, miss. Bati niya. Napatingin ako sa kanya na para gusto kong humingi ng tulong na parang ayaw ko. Kasi balisang-balisa ako sa takot nun. Nagpatuloy na lamang ako sa pag-uwi at iniwan ko siya sa may daan. Hindi na ako lumingon pa. Habang papalapit ako sa aming munting bahay, agad kong napagtanto na biglang nawala yung mga sipol noong nabangga ko siya. Sa pa ako napalingon kung kailan nasa bungan na ako ng bahay namin. Nagdududa na ako sa kanya noon. Kinagabihan, natulog ako na maaga. Hindi ko alam pero parang pagod ako. Wala naman akong ginawa Dahilan na siguro sa wala kaming pagkain sa gabi ito kaya dinaan ko na lamang sa tulog yon. Nagising ako at agad tumingin sa orasan namin. Alas 10 na ng gabi. Nagpunta ako sa palikuran. Umupo ako sa papag na kung saan malapit ito sa puno ng kakawat rambutan. Maganda yung sinag ng buwan. Paborito ko pa naman yung buwan kaya tumambay muna ako doon. Ako kasi yung klase ng tao na hindi agad nakakatulog pabalik ko magising. Dahilan ko bakit nangingitim yung paikot ng mata ko. Napapikit ako habang nakaupo at nakasandal sa kawayan. Nang biglang may dumating na siyang ikinagulat ko. Isang matandang babae, nakatalukbong na itim na malong. Medyo brown yung suot nito na damit at saya na hanggang talampakan yung haba noon. Alam kong matanda ito gawa ng nasisinagan ng buwan yung kalahati ng mukha niya sa may pisngi banda. Pero hindi ko maaninag yung mata. Nakatayo malapit sa inuupuan ko. Kumbaga, nagpagitna sa amin yung mga tanim namin, na mga bulaklakin. Tinanong niya ako. "Ning, saan banda yung bahay ni Aleha?" Hindi muna ako sumagot kasi nagtanong siya agad ng walang pagbati sa kausap niya. Sabi ko, Magandang gabi po. Pasensya na po pero hindi ko po alam yung bahay niya at wala pong aleha na nakatira dito. Bidati ko muna siya bago ko sinagot ang tanong niya. Ah, ganun ba? Bata ka pa kaya siguro hindi mo makikilala yung mga nakatira dito. Sabi niya noon wala na siyang itinanong sa akin agad siyang umalis pero bago pa siya tumalikod nagpasalamat ito sa kanya ako binati ng magandang gabi sa iyo ining naglakad siya palayo hanggang sa hindi ko na siya nakita kahit na maganda ang sinag ng buwan at maaliwalas ang langit hindi na ako nagpunta sa fish pond hangga't wala akong kasama ang palagi kong kasamang magpunta ay si tatay. At kapag naglilinis kami sa fish pond, hinding hindi pinapagalaw ni tatay yung parte kung saan ko nakita ang lalaki na yon. Hindi na siya nagpakita. 2011 ko siya nakita pero hindi ko man lang nakuha ang pangalan niya sa dalawang beses namin na pagkikita na yon. Hanggang sa umalis ako at lumuwas ng Maynila para magtrabaho, hindi ko na siya ulit nakita pa. Taong 2019, kasalukuyan lang nangyari. 24 years old na ako. Napagdesisyonan ko na umalis ng bansang Pilipinas at nakaalis nga ako noon. Nagtrabaho ako sa gitnang silangan. Akala ko ay makakalimutan ko siya pero ewan ko ba. Daladala ko yung memorya na kahit nagawa lamang ito sa maliit na detalye. At sa maiksing minuto, ay hindi ko talaga makakalimutan. Isang gabi, kakatapos ko magtrabaho, umakit ako sa kwarto ko para magpahinga na. Tumingin muna ako sa orasan ng cellphone ko. Alas 10 pasado na pala. Nag-overtime ako sa trabaho Imbis na alas 9 ng gabi ay aakit na ako sa kwarto ko noon. Naging alas 10 pasado na. Kinibit balikat ko lang yon. Tsaka mahilig din naman ako mang deadma. Nagpakulo ako ng tubig kasi kakain ako ng noodles. Habang nagpapainit ako ng tubig noon. Nakaamoy ako ng amoy bulaklak. Pero kakaiba ito sa naamoy ko. Napaisip ako na baka hindi siya kasi... Yun na din yung palatandaan ko sa kanya eh. Kapag naaamoy ko yun, tila ba naaalala ko siya? Inisip ko na baka iba lang to kaya dinedma ko na. Pinatay ko yung stove sa ko inilagay yung noodles. Mahilig ako sa half-cooked na noodles, Sir Seth. Winababad ko lamang sa mainit na tubig yon. Patuloy ko pa rin naaamoy yung halimuyak ng bulaklak. Saka ako nagsalita. Sino ka naman kaya? Mabuti kung ikaw yung nakita ko na lalaki dun sa fish pond namin. Sasama ako sa iyo. Ito yung sinabi ko na parang para sa akin biro ko lang eh. Pero hindi ko naman nakalain na may nakakarinig pala sa akin noon At totoo na pala At totoo na pala para sa kanila. Pagkatapos kong kumain ay naligo ako. Nagpahinga muna bago nakatulog. Naglock ako ng main door. Nilock ko na rin yung mga pintuan papuntang rooftop. Nakadouble lock na rin yung mga sliding window kaya pakiramdam ko. Safe talaga ako nun. Sa kwarto nakadouble lock rin kaya panatag ako. Binuksan ko yung aircon ko sa kwarto. Bandang alas 11 ng gabi nun. May narinig ako na kumalabog. Nagulat ako gawa ng sobrang lakas. Kinuha ko yung kutsilyo sa ilalim ng higaan ko. Lumabas ako ng kwarto. Binuksan ang mga ilaw. Inikot ko yung tingin ko. Pero walang nagbago. Nag-check ako ng mga doorknob, pati double lock, chinek ko na. Mga sarado talaga hanggang sa nagsalita ako noon. Ayaw ko makipagbiruan. Pagod ako. Gusto ko matulog. Pagkatapos ko na sabihin yon, pinatay ko na lahat ng ilaw at dumiretsyo sa kwarto. Naglak agad. Itinabi yung kutsilyo. Inilagay ko ulit sa ilalim ng katre ko. At humiga nun. Nakatitig ako sa siling ng kwarto ko Noong mga panahon na yun, nakatulog pala agad ako mismo pagigako. Ang buong akala ko ay gising pa ako pero tulog na pala ako noon. Yung nasa kwarto na ako na may narinig akong kalabog. Nasa panaginip ko na pala yun, Sir Seth. Akala ko, gising pa ako. Nasa panaginip na ako ha, gets nyo na mga kagiliw. Huwag sana kayong maguluhan. Nakatitig ako sa may ceiling. Namatay yung ilaw. Nagulat ako kasi sino ba naman ang papatay sa ilaw kundi ako lang dapat. Tsaka ilang hakbang pa mula sa higaan ko. Papunta sa switch ng ilaw noon. Anim na hakbang pa. Umupo ako sa gilid ng hinihigaan ko. Medyo may naaaninag ako noon. Gawa ng open yung aircon. Hindi ko kasi nilalagay sa slip yung aircon. Ginagawa kong liwanag yung ilaw nito kung mag-off ako ng fluorescent lamp. Tumayo ako para sana buksan yung ilaw. Kaso nagulat ako gawa ng bukas na yung pintuan ng kwarto ko. Kinabahan ako. Kako baka napasok ako ng magnanakaw noon. Kalahating bukas ang pintuan ng kwarto. At dahil sa manipis lang yung katawan ko, kaya kong lumabas nang hindi nasasagi yung pintuan nun. Alam ko talaga na yung pintuan kung masagi ko kahit konti. Isipin mo yung pintuan na may tunog kapag binubuksan. Kahit dahan-dahan. Ganon yung pintuan ko. Dahan-dahan akong sumilip sa labas ng kwarto. Kumbaga, sa sala. Pero nagulat ako kasi wala na yung dalawang sala set. Yung kulay mahogany at kulay orange nun. Ang naroroon na lamang ay yung kulay itim na sala. At may nakaupo na lalaki. May bonfire pa sa harapan niya. Nagulat ako gawa na ng apartment ko. Nasa third floor ng building at maraming wire yon. Baka kakumasunog yung building. Kasalanan ko pa. Dali-dali akong lumapit sa lalaki na nakaupo. Nagulat ako gawa ng may kasama itong bata. Pagdating ko sa lalaki, siya nga. Yung lalaki na nakita ko sa fish pond. Yung nabangga ako. Siya yung nasa apartment ko noon tumingin sa akin yung bata. Ang sabi ng bata'y Gising ka na pala. Nagduda ako at napaisip ako. Doon ko lang naisip ulit na sa oras na matulog ako at managinip. Conscious talaga ako. Yung katawan ko lang yung tulog pero yung kaluluwa at isipan ko. Gising na gising. Tumingin sa akin yung lalaki at ang sabi niya. Tagal nating hindi nakita. Kamusta ka na? Nandito ka pala sa gitnang silangan nagtatrabaho. Nahihirapan ka dito, di ba? Bakit hindi mo sinasabi? Hindi ako umimik. At dahil sa malapad yung upuan ay umupo ako sa dulo ng sofa habang tinititigan siya. Walang nagbago sa kanya. Ganun pa rin ang itsura niya kung tutuusin. Dapat ay naging mature siya gawa ng 17 pa lamang ako noong nagkita kami. Ngayon ay nasa may 20 taon na ako. Ako pa itong naging mukhang matanda tingnan. I ikaw? Sabi ko na may pagdududa noon Paano ka nakapunta dito? Paano ka nakapasok? Paano mo nalaman yung address ko? Sino yung bata na kasama mo? Anak mo ba yan? Sunod-sunod na tanong ko sa kanya. Tumingin siya sa bata at ngumiti. Ang sabi niya, Kapatid ko yan, si Ali. Ako nga pala si Aleha. Sabi niya, Nagulat ako dahil naaalala ko yung matandang babae na naganap sa bahay ni Aleha. Siya pala si Aleha na sinasabi ng matandang babae na yon. Sinabi ko naman sa kanya noon kung sino'y naghahanap sa kanya. Naguguluhan man pero lumapit ako. Umupo sa tabi niya. Magsasalita na sana ako kaso nagsalita siya kinausap niya yung kapatid niya. Iba yung lingwahe nila. Nakita ko yung bata na umalis. May sasakyan ito na lumilipad, Sir Seth. Oo, tama ang narinig nyo. Lumilipad yung sasakyan nila. Mga kotseng lumilipad. Ibig sabihin, mas nauuna ang teknolohiya nila sa atin. Sisiw sa kanila yung teknolohiya natin dito. At napagtanto ko na hindi pala tao ang kausap ko noon. Kailangan ko magingat pero iba yung conclusion ko sa kanya. Huwag ka sanang matakot sa akin. Hindi kita sasaktan. Hindi kami nananakit. Wala kaming karapatan na manakit kasi pare-pareho lang tayong nabubuhay pero sa magkaibang mundo at oras. Iniabot niya sa akin ang isang kakanin na binalot sa dahon. Tinanggap ko naman 'yon. Kumain ka muna bago tayo umalis. May pupuntahan tayo. Doon kung saan mawawala yung pagod mo at sakit na kinikimkim. Binuksan ko yung dahon. Kakanin na puti yung nasa loob. Naalala ko tuloy yung bilin ni tatay sa akin bago pumanaw noong taong 2014. Pwede umano akong kumain sa pagkain na inaalok nila sa akin. Pero puti lang yung kakainin ko. Wag na wag umano akong kumain ng itim nun. Kumain ako pero hindi ko inisip na baka minalikmata ko nito na baka yung pagtingin ko sa kakaning puti. Itim naman pala. Iba nga sila, hindi tulad ng tao. Makikita at mararamdaman mo yung pag-iingat nila sa kanilang pagkilos at pananalita na hindi sila makakasakit ng damdamin ng tao. Para kasi sa kanila, mabilis na masaktan yung mga kagaya natin. Dahilan na maingat sila patungkol sa atin noon. Tumayo ako gawa ng iinom na sana ako. Saka ko lang napansin na nasa ibang lugar na talaga ako noon. Nakapasok ako sa lugar nila sa tulong niya. Nagpaikot-ikot ako at sabi ko eh, nauuhaw ako. Nasaan ba tayo? Nag-alok siya ng tubig sa akin. Sobrang linaw at lamig ng tubig na yon. Ininom ko naman ito Uhaw na uhaw ako nun. Sumagot siya sa tanong ko. Nakapasok ka na sa lugar namin. Napatingin ako sa kanya at ngumiti naman ito sa akin. Iniiwasan ko na tumitig sa kanya ng matagal. Walang babae ang hindi mapapaibig sa ganong itsura ng lalaki. Ika nga sa panahon ngayon. Isipin niya Sir Seth Halos mag-2020 na ulit kami nagkita. Panigurado, maraming porsyento ng babae ang pwedeng magkagusto sa kanya. Siyempre, kasama na ako dyan kung sasadyain ko. Iba ang lugar na napuntahan ko o dinalan niya sa akin. Magubat, mahamog, malamig ang temperatura. Nagtaka ako kasi nasa gubat kami pero yung mga bahay, nakadalawa hanggang tatlong palapag at may mga sasakyan pa. Medyo makulimlim ang lugar. Lugar na parang hindi pa nasikatan ng araw. Ito marahil ang dahilan kung bakit mapuputi. Makikinis ang balat nila. Tumingin ako sa kanya at dumiretsyo ng tinginon. Kada bahay na madadaanan namin ay Tinititigan ko. Malalaki as in. Bukas yung mga pintuan pero wala ni isa na makikita doon. Maski yung sasakyan, may kanya-kanyang garahe. Maganda at pakiramdam ko ay hindi kayang bilhin ng tao. Sa modelo pa lamang ng sasakyan, tila ba wala pang ganun sa mundo natin? Lahat ng bahay ba to pero pare-pareho yung kulay sa labas. Kulay abo. Pero sa loob ay iba-iba na ang kulay. Lahat ng sasakyan ay iba-iba ng modelo. Pero lahat, kulay itim. Malalaki yung punong katabi ng bawat bahay na naroroon. Doon ko na talaga nalaman ang sagot sa sarili kong tanong. Yung malalaking puno may nakatira at nagmamayari talaga. Hindi yung asin sa puno kundi nagbabahay sila katabi ng punong malaki. Yung dinadaanan namin ay lupa lang pero kakaibang lupa yon. Parang sementado na sa atin. May streetlight sila pero iba yung nagpapagana doon. Umiilaw umano ito sa gabi gamit ang sinag ng buwan. Wala umano silang araw. Hindi umano sumisikat ang araw sa lugar nila. Meron lamang silang buwan. Yun lamang ang ibinigay sa kanila. Bilang parusa. Hindi daw ibig sabihin na nasa kadiliman sila ay masabana sila. Nasa kadiliman sila, gawa ng tumatanggap sila ng parusa na hanggang ngayon ay ginagawa nila. Kinikilala o mano nila ang may lalang pero hindi nila sinasabi na Diyos dahil mali da yun. May lalang lamang ang sinasabi nila. Marami siyang ikinuwento sa akin habang naglalakad kami hanggang sa napunta kami sa isa pang pangkat na mga kabahayan pero iba ito sa mga kabahayan na dinaanan namin noon. Napatanong ako Aleha, bakit kakaiba yung bahay dito? Doon sa dinaanan natin. Ngayon lang may mga agwat-agwat saka parang mayayaman. Malalaki yung bahay. Second floor, third floor. May sasakyan at garahi pa. Dito naman dikit-dikit yung bahay saka bungalow style lang. Walang second floor at wala silang sasakyan. Napatingin ako sa kanya. Maliwalas talaga yung mukha niya noon. ako ng tingin pero humawak ako sa manggas ng damit niya. Alam ko kasi na iba yung daigdig na tinatapakan ko. Sa katawa ko. Pwede akong madisgrasya anumang oras. Kaya sinigurado ko na dapat ay ligtas ako noon sa lugar nila. Sumagot naman si Aleha sa akin at sabi niya, Diba, sa lugar ng tao sa inyo. May barangay. Kada barangay may namumuno. Ganon din sa amin. Pero hindi barangay ang ginagamit namin kundi sitio. At kada sitio may namumuno. Pwede rin namin gamitin ang inyong lingway kasi dito kami nakatira. Pero yung mga kanto o pangalan ng kanto namin, nakasulat sa Espanyol. Doon na naman ako nakakuha ng impormasyon sa kanila. Pero iisa lamang ang hinding-hindi ko makakalimutan na ibinilin niya sa akin noon. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa naghari ang katahimikan. Sinimulan ko na naman ang usapan. Aleha, wala na pala si tatay noong 2014 pa. Nakita ko yung ekspresyon niya nalungkot na para bang may gusto siyang sabihin noon. At dahil sa medyo nagtaka ako, tinanong ko siya. Aleha, kilala mo yung tatay ko? Kilala mo o yung nanay at tatay mo baka kilala nila si tatay? Sunod-sunod na naman ako ng tanong. Ngumiti ito sa akin sabay-sabing, Kaibigan ni Amati na ang tatay mo. Siya lang yung albularyo na tumulong sa amin. Katulad sa mga tao, nagkakasakit din kami. At dahil sa hindi kami pwedeng magpagamot sa ospital, sa albularyo kami lumalapit. Isinilang akong sakitin. At yung tumulong sa akin ay yung tatay mo. Kaya nire-respeto dito sa mundo namin yung tatay mo. Nagulat ako gawa ng... Bukod sa mga tao na natulungan ni tatay, Pati pala sa ibang daigdig, nakakatulong siya, kahit na albularyo lamang siya. Napansin kong dun sa lugar ay wala talagang ni isang tao dun, kami lamang dalawa. Isa din ito sa mga napagtaghan ko at gusto ko sana siyang kausapin pero inunahan na niya ako. Nagdududa ka kasi wala kang makita na katulad ko at tayo lamang yung nandito. Makinig ka sa akin, Bella. Pag ganitong oras, wala kang makikita dito na kauri ko. Sabi ko pa nga sa'yo kanina, katulad lang din kami sa mga tao. Nagtatrabaho, kumakain, natutulog, nagkakasakit. Kaya mas pinili namin yung albularyo kasi bawal kami sa ospital. Sa kalikasan kami kumukuha ng panggamot namin. Iniuutos namin ito sa albularyo na aming mapili at mapagkakatiwalaan. Isa na doon ang tatay mo. Hindi ko lubos maisip na may pagkakahawig ang pamumuhay ng tao sa kanila. Bella, pare-pareho lamang tayo nabubuhay, namamatay. Ang pinagkaiba lang ay nabubuhay kami ng matagal kasi mabagal ang oras namin. Samantalang ang tao, maiksi ang buhay. Mabilis ang oras nyo. Ito rin ang isa sa dahilan kung bakit maingat kami sa aming sinasabi. Lalo na sa aming kinikilos. Dahil mabilis kayo masaktan. Paliwanag ni Aleha sa akin. Pinagmasdan namin pareho ang mga bulaklak na sumasayaw-sayaw sa ihip ng hangin. Aleha, doon ka ba nakatira sa mga kugon na yon? Doon ba sa fish pond namin? Hindi kasi pinapagalaw ni tatay sa amin eh. Tanong ko sa kanya. Ah, doon. Doon yung lagusan ko papunta sa mundo nyo. May mga lagusan kami. At kami ang pumipili kung saan namin yun bubuksan. Sa tamang oras at panawan. Pero may oras din yung pagbalik namin sa mundo namin. Nagari ulit ang katahimikan. Gusto ko pa sana na makipag-usap sa kanya. Makipag-usap ng matagal. Sing tagal ng hindi namin pagkikita. Pero alam kong may oras lamang ako doon. Kapag ka sila nag-imbita ng tao sa lugar nila, ay may batas silang sinusunod. At sinasabi nila ito sa pinakamataas sa kanila. Yun ay ang hari at ang reyna. Tama kayo. Bihira lang ang taong kanilang iniimbita doon. Kasi sa kanila, delikado ang tao. Katulad sa ginagawa ng mga tao sa lugar natin. Kinakalbo ang kagupatan. Pinapatag ang bundok. At iba pa. Yun ang ayaw nila. dahilan kung bakit tagusila sila sa mga taong gustong malaman ng lahat tungkol sa kung ano ang ginagawa ng ibang tao. Kaya sinubukan nilang bantayan ito. Ngayon ko nalaman kung bakit Napaisip ako bigla at gusto ko sanang magtanong pero Tila ba nababasa niya ang inasa isipan ko Bella Alam kong marami kang katanungan Sasagutin ko lahat ng katanungan mo sa isang kondisyon Oo Aleha Marami nga akong katanungan Ano yung konsiderasyong yun? Sabat ko sa kanya sabay tanong. Sasabihin ko lahat. Huwag mo lang sabihin kahit kanino. Mas kaya sa pamilya mo yung tungkol sa amin. Pwede kang magkwento na may nakilala ka na taga ibang daigdig pero huwag mong ibigay ang buong detalye. Ipangako mo sa akin, Bella. Seryosong sabi niya sa akin hanggang sa nagkatitigan kami noon. Ito din ang dahilan sir sa at kung bakit hirap na hirap akong magpadala ng kwento sa inyo. Natila ba may pumipigil sa akin kung bakit hindi ko ito maipadala ng buo? At kung minsan pa ay nawawala-wala ang mga didaling ipinapadala ko. Alam mo yan. Hinawakan ko ang kanang kamay niya at sinabi ko na Nangangako ako, Alea. Hindi ko sasabihin kanino man pero Masaya ako at pinayagan mo ako na ibahagi sa ibang tao na nakilala kita. Gumiti siya sa akin. Miyaya niya ako na maglakad-lakad ulit. Habang naglalakad ay nag-uusap kami nun. Pero hindi ko na binitawan ang kanyang kanang kamay. Dahil alam ko na babalik ako sa mundo ng mga tao kahit na nanong oras. Nilubos ko na na makasama siya. Marami akong nalaman sa kanila na hindi alam ng mga tao nun. Hindi ko ito isasama dito ngayon sa kwento ko. Gaya na ipinangako ko sa kanya, bilang lamang ang detalyeng pwede kong ibigay. Yung lugar pala na dinaanan namin ay hindi pa pala sa lugar nila yon. Malayo pa yung tunay niyang lugar. Kung magapapasok pa lamang sa gate nila, hindi pa kami nakapasok doon. Papalapit pa lamang pala kami sa tunay nilang pintuan. At hindi yon madali. Dahil napakalawak at napakalayo ng lilakad namin. Pero kahit ganon, nag-enjoy ako gawa ng marami akong nakita na sobrang ganda at hindi makikitang mga ordinaryo sa mga mata. Nakipaghawak kamay siya sa akin. Nagulat pa ako kasi napakalambot ng kanyang palad noon halatang walang ginagawa at nasa isipan ko na baka isa siya sa mga namumuno doon. Bella, wala bang sinabi ang tatay mo sa'yo? Napatingin tuloy ako sa kanya at sabi ko, wala naman sinabi si tatay o binilin. Yun lang yung itim na kanin. Napangiti siya sa lingon sa kaliwang bahagi niya. Ayaw niya na nakita ko siyang nakangiti ng gano'n. Tiyak ko na sadyang mauhulog ang loob ko sa kanya kung makita ko siyang ganoon Kaya iniwasan na rin niya. Alam mo Bella, ipinagkasundo tayo ng mga magulang natin na ikasal tayo. Seryosong sabi niya, na siyang ikinagulat ko talaga nun. Tinitigan ko siya na napakunot noo ako. Hinuhuli ko kung nagbibiro siya pero, seryoso ito. Tumingin sa akin noon. Tayo? Ipinagkasundo? Ikakasal? Tanong ko sa mahinang boses. Oo, oh Bella. Hindi ako nagsisinungaling. Sagot niya sabay tango ng kanyang ulo. Hindi ko alam kung matutuwa ako. Magagalit. Hindi ko alam yung emosyon ko ng mga oras na 'yon. Bella, Pagtungtong mo ng dalawang putpitong taong gulang. Kukunin kita sa mundo ng mga tao. Magpapakasal tayo dito sa lugar namin. Hindi ka na babalik sa mundo ng tao kaya sana masanay ka na hindi mo makita ang pamilya mo. Masanay kang mamuhay na parang isang pinuno. May batas. Tunay na asawa sa akin. Ito ang mga sinabi ni Aleha. Binitawan niya ang kamay ko ng dahan-dahan. May kinuha siya na nakabalot sa ginto na tela. Isa yung sing-sing. siya sa akin, Sir Seth. Yun na ata ang pinakamasayang alaala -ala na ibinigay niya sa akin. At dahil sa napagtanto ko na mabuting uri ng inkanto siya, tinanggap ko yung alok na yon. Hindi niya isinuot sa akin ang singsing. -sing. Naging kwintas ko 'yon at naging dalawang ginto yung singsing -sing na yun. Sa kalang daw namin susutin sa mismong kasal namin. Nagbigay kami ng kanya-kanyang pangako. Pangako na sobrang haba. At akala ko eh... walang makakasira. Bigla na lamang akong nagising. Nasakit ng silangan pa ako doon sa pinagtatrabahuhan ko. Limang araw na umano akong walang malay sabi ng amo ko. Hindi na nagpakita sa akin si Aleha pero nasa akin ang kwintas. Kwintas ko kung saan naroroon lahat ng pangako namin sa isa't isa. Na-excite ako pag tungtong ng 27 taong gulang. Halos hindi na ako magtrabaho sa araw-araw na yon kasi natulog ako na maaga. Pero walang aleha na dumating. Hanggang sa nawalan ako ng pag-asa at kinakausap ko ang singsing. -sing. Hindi ko alam na konektado pala yung singsing -sing na yun kay Aleha. At palagi niya pala akong naririnig na kinakausap yung dalawang singsing -sing na yun. Hanggang sa lumipas ang taon, nakalagpas na ako sa edad na sinabi niya. Hindi na siya nagpakita pa. Pero nakaraang buwan, Sir Seth. Dinalaw niya ako. Kakauwi ko lamang galing gitnang silangan. May nakita akong bata sa bintana namin. Alam ko na hindi tao. Kinausap ko yung bata at bigla itong nawala. Kinagabihan na ako at binisita ako ni Aleha. Kinamusta, niyakap. Wala akong nagawa kundi ang mapaiyak. Iba na yung suot niya. Hinalikan niya ako sa noo. Pagbibigay galang sa ipinangako na akin talagang pinanghawakan. Sabi ko, handa na ako magpakasal. Nagulat na lamang ako noong nakita ko siyang umiiyak. Nasira pala yung pangako niya sa akin. Ikinasal siya sa tagaroon sa kanila. Di ba, Sir Seth? Kung sa iba ay tinanggihan ng kung anumang alok na mga engkanto. Ako na tong tinanggap ng buo. Pero wala eh. Wala naman akong magawa kundi ang umiyak na lamang din. Numiti ako sa kanya at ang sabi ko, Ayos lang Aleha. Ano ka ba? Ayos lang yon. Kung hindi talaga tayo para sa isa't isa, hindi talaga. May desisyon pala yung mga magulang niya na ikasal siya sa iba. Dahil nga namatay na yung tatay ko. Kumbaga yung kasulatan ay hindi na pantay gawa ng namatay na ng aking ama. Ginamit ko pa yung manggas ng damit ko para punasan yung mukha niya. Unang beses kong makakita ng umiiyak na katulad nila. Yung sing -sing na kwintas, Naging abo. At sabi niya sa akin ay malaya kang makakapasok sa aking kaharian. Ibinigay niya sa akin ang tunay na pangalan ng biringan. At kung saan ito matatagpuan. At doon na, imuli naming pag-uusap. Ako po si Gina Lin, nagmula sa probinsya ng Quezon. Nais kong ibahagi sa inyo ang aking karanasan. Ukol sa nakakapangilabot na bangungot sa buhay ko. Hindi naging maganda ang aking love life noong kadalagaan ko. Parati akong niloloko at sinasakta ng aking mga nagiging kasintahan. Kaya inisip ko na rin na hindi na ako magiging Maswerte. At hindi na makakahanap pa na mapapangasawa. Inisip ko na tatanda na lamang ako mag-isa. Matagal akong nag-self-pity noon. Hanggang sa isang araw, dumating ang milagro. May nakilala akong bagong office mate, si Sian. Nung una ay inirereto ako na mga kaibigan kong babae sa kanya dahil siya na lamang ang binata sa aming opisina. Napapansin ko naman ang umingiti lamang ito at sinasakyan ng mga biruan pero hindi ko akalaing magiging malapit kami sa isa't isa. Hanggang sa maging magkaibigan kaming dalawa. Nakilala ko siya noong nasa 25 taong gulang pa lamang ako samantalang siya naman ay nasa 27 taong gulang na. Matured siya ako mag-isip, maalaga at mapagmahal. Nagumpisa kami sa pagdedate date at ligawan hanggang sa tuluyan kaming nahulog sa isa't isa. Natuwa ang aking mga magulang dahil nakakuha ako ng isang masikap at masipag na nobyo. Ako lamang ang babae sa aming limang magkakapatid. Lahat ng kapatid ko ay mga lalaki at tatlo sa kanila ay may sarili na ring pamilya. Ang bunsong kapatid na nag-aaral sa kolehiyo. At ako na lamang ang natitirang walang asawa noon at mga anak sa aming pamilya. Kaya talagang ipinagtutulakan na rin ako na mag-asawa ng aking mga magulang noon. Hindi na nagdalawang isip ang aking mga magulang kay Sian dahil mapagkakatiwalaan siya at hindi niya ako sinaktan. Hindi niya ako pinagbubuhatan man lamang ng kamay. Tuwing umuwi ako pagkatapos ng trabaho, Inihahatid niya ako gamit ang kanyang motorsiklo. May mga araw din na iniimbitahan siya ng aking mga magulang na matulog sa bahay. Bagay na kanyang pinauunlakan. At talagang naging feel at home siya dahil tanggap siya ng aking buong pamilya noon. Nagkakasundurin sila ng aking mga kapatid. Naging magkakaibigan pa sila at magkakasabwat sa mga libangan at gimik. Biniro pa ako ng aking mga magulang na kulang na lamang daw sa amin ang kasal para lumugar na kami sa tahimik nun. Hindi na rin naman ako bumabata at gusto na rin ng aking mga magulang na magkaroon ng apo kaya excited sila na magpakasal kami ni Sian. Dumating ang panahon na inalok niya ako ng kasal. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik. Agad akong pumayag sa kanyang alok sa akin. Simple ang aming naging kasal na dinaluhan ng pamilya. Mga kamag-anak at piling mga kaibigan. At hindi na kami naghangad pa ng magarbong handaan at malaking kagastusan. Ang mahalaga ay legal na kami sa harap ng Panginoon. Gayun din sa mga tao. Tumira kami ng medyo malayo sa pamilya ko. Namuhay kami ng amin na hindi dumidepende sa aming pamilya. Pero nagpatuloy pa rin kami sa pagtatrabaho sa opisina. Hindi madali sa simula ang buhay mag-asawa pero hindi ko na inisip ang hirap at sakripisyo dahil magkatulong kaming dalawang humaharap sa mga problema nun. Hindi niya ako pinapabayaan. Akala ko nung una, wala nang katapusan ang kasiyahan ko. Pero nagkamali ako. Isang gabi, nag-overtime si Sian at hinintay ko siyang makauwi sa bahay. Medyo lumalalim na noon ang gabi kaya nag-alala ako ng gusto. Tinawagan ko siya, pero walang sumasagot sa kabilang linya. Hanggang sa tuluyan akong antukin at naisipan ko na magtungo na sa silid tulugan. Hindi ko na malaya na nakatulog na pala ako sa tagal ko na naghihintay sa kanyang pag-uwi. Pero dinalaw ako ng kakaibang madilim at nakakapangilabot na bangungot. Nakita ko si Sian na nagmamaneho ng kanyang motorsiklo pababa sa isang madilim na kalsada. Makalipas ang ilang sandali, may sumalubong sa kanyang traffic kung saan sumalpok ito sa isang malaking truck. Pinanood ko sa aking panaginip kung paano siya tumilapon sa kalsada. Sa kabilang linya at tumalsik ang kanyang motor. Lumusot ang katawan ni Sian sa may gulong ng truck. Nagkalasog-lasog ang kanyang buong katawan. Hanggang sa bumalandra ang bangkay na naliligo sa dugo. Nagulantang ako at mabilis na idinilat ang aking mga mata. Napaigtad ako sa bigla ang pagbangon nun. Pinagpapawisan ako ng malalamig habang mabilis ang pagtibok ng aking puso. Nanginginig ako at parang lumaki at nangimi ang ulo ko. Hindi ako makapaniwala nga na matay siya sa aking panaginip. Nanatili akong nakaupo sa kama. Sinikap ko na kumalma. Tumingin ako sa orasan na nasa lamesa at napansin ko na hating gabi na pala noon. Lumipas ang ilang minuto. Nakarinig ako ng pamilyar na ugong ng sasakyan kaya nakahinga ako ng maluwag. Narinig ko ang pagdagundong ng motorsiklo ni Sian at mukhang dinala niya sa garahe ang sasakyan. Habang pinakikinggan ko ang paglalagay ng sasakyan sa garahe noon, narinig ko na nagbukas ang front door at masiglang bumati sa akin ng asawa ko. Nagpatuloy ito sa pagsasalita. Ipinaliwanag niya sa akin na kaya siya nakauwi ng hating gabi ay dahil may babae umanong umistorbo sa kanya. Late ka na nakauwi. Bakit hindi ka man lang sumagot sa mga tawag ko? nag na ako dahil akala ko may kung anong nangyari sa inon. Sa labas ng silid tulugan, biglang tumahimik. Narinig ko na nagsalita si Sian sa mahina at pabulong na tinig. Sa maniwala man kayo o sa hindi, Sir Seth. Nanlamig ang buo ng katawan. Nang marinig ko ang mga katagang nanggaling sa kanya. So ngayon, alam mo na pala ang nangyari. Nangyari. Pagkatapos niyang sabihin yon, sinakop na naman ng katahimikan ang buong kabayan. Tinawag ko ang pangalan niya pero walang sumasagot. Bumalot na naman ang matinding kaba sa dibdib ko. Nagtaasan ng balahibo ko sa katawan. Bumakas sa akin ng malalim at hindi maipaliwanag na takot. Makalipas ang ilang minuto, Tumunog ang cellphone ko kaya dali-dali kong sinagot ang tawag. Narinig kong tinig ng pulis sa kabilang linya. Pasensya na kayo misis kung naistorbo kang inyong pagpapahinga. At tumawag ako ng ganitong hating gabi. Ikinalulungkot ko nga palang ibalita sa inyo na makalipas ang ilang oras, wala nang asawa niyo. Naaksidente po siya habang nagmumotorsiklo. Nanginig ang aking buong katawan. Hindi ko lubos maisip na totoo pala ang aking napanaginipan. Nagumpisang lumigid ang mga luha sa mga mata ko. Ipinalam ng pulis ang lugar na pinangyarihan ng aksidente. Magalang ko naman na tinapos ang pakikipag-usap sa kanya. Tinawagan ko ang aking mga magulang, gayon din ang aking natitirang kapatid na lalaki. Sinundo nila ako sa bahay. Nagtungo kami sa pinangyarihan ng aksidente at pagkatapos ay nagpunta sa morgue kung saan natagpuan ko ang lasog-lasog niyang katawan. Halos atakihin ako sa puso at hindi ko mabilang kung ilang beses akong nahimatay noon. Hindi ako nakapagpahinga sa magdamag at talagang wala akong ibang ginawa noon kung hindi tumangis at magulgol. Ipinalam ko sa kanyang pamilya ang buong nangyari. Hindi na rin namin pinatagal ang lamay. Pagkatapos ng isang linggo, ipinalibing na rin namin ang kanyang bangkay sa sementeryo. Nung sumapit ang pasyam ay dinadalaw niya ako sa panaginip. Hindi ako nakabangon at nakapag-live ako noon dahil nagpa-therapy ako sa sobrang tindi ng depresyon ko. Hindi nagtagal Dumako ang 40 days at doon ay talagang binisita niya ako sa loob ng bahay. Sinamahan na muna ako ng aking mga magulang. Natutulog na sila sa silid tulugan, na magtungo ako sa may kusina para kumuha ng may inom mula sa ref. Bigla akong nilukuban ng matinding lamig na parabang may umayakap sa akin noon. Saglit na dumampi sa balat ko ang malamig na simoy ng hangin kait naman sarado ang mga bintana at walang pumapasok na hangin sa loob ng bahay. Lumingon ako. Nakita ko ang aparisyon ng aking asawa. Mahigpit na nakayakap sa akin noon. Hindi ko mapigilan na mapaiyak. Gusto ko nang sumama sa kanya sa kabilang buhay. Pero unti-unti siyang naglaho sa kawalan. Hindi lamang doon natatapos ang kanyang pagpaparamdam. Paminsan-minsan ay nagtutungo ako sa paborito naming parke pagkatapos ko na magsimba araw ng linggo. Umupo ako sa bench habang kumakain ng sandwich nang bigla siyang nagpakita sa akin sa anyo ng isang multo. Galak na galak ako dahil nakita ko siyang muli. Kinausap ko siya at sinasagot naman niya ako sa pabulong na tinig. Pinagtitinginan na ako noon ang mga taong dumaraan sa aking harapan. At iniisip nila na nasisiraan ako ng ulo. Nabahala ang aking pamilya sa kondisyon ko dahil madalas nila akong nakikitang nagsasalita na mag-isa na tila may kinakausap na hindi nila nakikita noon. Ginastosan ako ng aking kapatid sa pagpapa-therapy. Gusto nila akong gumaling at tuluyang makalimot sa masakit na dulot ng nakaraan. Hindi pa rin ako nilubayan ni Sian. Parati siyang bumibisita sa aking mga panaginip at doon ay ipinapahayag niya ang kanyang pagmamahal sa akin. May mga pagkakataon pa rin na iniisip ko na hindi pa siya patay, na nasa paligid lamang siya at nakabantay noon. Sa ganoong estado ay umaasa pa rin ako na magkakaroon ng kakaibang milagro ang Diyos. Kaya naman talagang kinakahabagan na ako ng pamilya ko. Nawalan ako ng tiwala sa sarili. Nawalan na rin ako ng ganang mabuhay sa mundo. Inisip ko na rin na magpakamatay pero pinalakas ng aking pamilya ang loob ko nun. Hindi nila ako iniwan sa pinakamadilim na bahagi ng buhay ko kung saan mahina at nilunod ako ng masidhing kalungkutan. Inabot ako ng isang taon sa pagpapatherapy at malaki ang naging impluensya sa akin ng naging therapist ko. Tinulungan niya ako makarecover at makabawi ng lakas. Hindi ko inaasahang unti-unti kaming na-develop hanggang sa natanggap ko lahat ng kabutihan niyang ibinibigay sa akin. Nung una, Nagkailangan ako sa kanya. Dahil matibay pa rin ang pagmamahal ko sa asawa ko. Hindi ko siya kayang pagtaksilan pero pinayuhan ako ng aking mga magulang na marahil ay nakatadhana ako na magmahal na muli. Wala naman umano'ng masama nabuksan ko ang puso ko para sa iba dahil hindi naman natatapos ang buhay ko sa pagmamahal ko lamang kay Sian. Gusto rin naman nila na may nakaalalay sa akin hanggang sa pagtanda ko noon. Pinag-isipan kong mabuti ang lahat ng bagay noong dumating ang panahon. Nang unti-unti na akong nakabangon at nakabalik sa trabaho. Ipinagtapat sa akin ng doktor ang kanyang nararamdaman para sa akin pero hindi naman daw siyang umaasang mamahalin ko siya pabalik dahil alam niya nabuo at hindi matatawaran ang pagmamahal ko sa aking yumaong asawa. Sa unang pagkakataon ay nahirapan akong magdesisyon dahil may espesyal na rin akong damdamin doon sa doktor na yon. Pero hindi ko kayang bitawan ang alaala ni Sian sa puso ko. Isang gabi, biglang nag-brown nagbrownout. Nagsindi kami ng kandila sa bahay. Gayun din ang pagsisindi ng ninggas ng apoy sa lampara. Nagtungo na ako sa aking silid tulugan. Nang bigla na lamang lumitaw, ang aparisyon ni Sian sa kama. Imbis na matakot ako ay nabuhayan ako ng loob nun. Bigla akong sumigla at niyakap ko siya ng para pang nag-anyo siyang maputla na bangkay. Kahit na napakalamig niya, dinama ko pa rin ang init ng pagmamahal niya. Nagulat ako nang naging seryoso ang ekspresyon ng kanyang mukha. Masaya ako dahil nakabawi ka na sa trahedyang nangyari sa akin. At sa tingin ko ay dumating ng araw na dapat mo na rin buksan ang puso mo para sa ibang lalaking kayang magbalsay ng tapat. Napakunot noo ako noon. Tinanong ko siya kung anong ibig niyang sabihin. Ngumiti siya pero may bahagyang pait. Sabi niya, mabuting tao o manuang doktor. Mapapaligaya niya o ako ng higit pa sa pag-aalaga at pag-aaruga niya sa akin. Hindi niya umano ako iiwan at pababayaan na ako nito sa anumang kapahamakan. Magagamot sa kalungkutan at karamdaman. Huwag ko na umano siyang alalahanin. Palagi lamang siyang naroroon. Pero malaya na ako. Napaluha ako sa mga sinabi niya. Napailing ako at hindi ko matanggap na nagmula sa kanya ang mga ganong uri ng Pagpapaubaya. Pinilit ko siyang salungatin pero ipiniliwanag niya sa kongkreto at malinaw na paraan ang mangyayari sa buhay ko. Kung tatanggapin ko ang pag-ibig ng doktor. Hindi ako kumbinsido pero tila ba kahit papano ay naliwanagan ako noon. Hindi nagtagal, bigla na lamang siyang naglaho sa kawalan. Naiwan akong mag-isa sa aking silid tulugan. Ilang araw ko na pinag-isipan ng mga sinabi niya sa akin. Nagtungo din ako sa simbahan para magnovina at humingi ng basbas sa Panginoon para matulungan niya akong magkaroon ng kaliwanagan sa aking nagugulumihang damdamin at pag-iisip noon. Sandali ko munang inalis sa isip ko ang doktor at hindi na muna ako nakipagkita sa kanya. Binala ko na humarap sa kanya sa oras na maging handa na ako sa desisyon. Nagmeditate ako. Kumausap ng aking mga kaibigan. Humingi ng payo sa pamilya at ibang tao. At sinikap ko na mapag-isa kung saan nagtungo ako sa ibang lugar. Na may magagandang tanawin. Kung saan magiging panatag ang aking kalooban at matatahimik ang aking puso at kaluluwa. Makalipas ang ilang araw na bakasyon, natamo ko na rin ang kasagutan. Para akong bagong tao noon. Maraming nagbago at naging malakas na ako kesa sa nangyari sa akin sa nakaraan. Humanga sa akin ang pamilya ko dahil tuluyan ko nang nalabanan ang matinding dulot ng depresyon. Hindi nagtagal, nakipagkita ako kay Doc. Natuwa siya sa malaking pagbabago ko, hindi lamang sa pisikal kung hindi na rin sa emosyonal at espiritwal. Sinikap namin maging magkaibigan at lumipas ang ilang buwan. Sinubukan niya akong ligawan. Pero hindi kami nagmadali nun. Naging magkasintahan kami sa loob ng walong buwan. At pagkatapos ay niyaya na niya akong magpakasal. Pagkatapos ng aming engagement party ay lumipas lamang ang ilang linggo. Ikinasal kami. Medyo mayaman ang nobyo ko kaya naman ginawa niya magarbo ang kasal. Dumalo pa ang mga kilalang personalidad. Gayun din ang kanya mga kapwa, doktor. Nagparamdam sa akin si Sian noong natapos ang seremonya ng aking kasal. Ang huli niyang pagbisita. Kung saan niyakap niya ako dahil naramdaman ko ang malamig na dampi ng hangin sa bisig ko. Natagpuan ko ang panibagong kasiyahan sa piling ng aking bagong asawa. Makalipas sa maraming panahon ay nabiyayaan kami ng dalawang anak. Magpas hanggang ngayon, kahit na masaya ako sa aking asawa, kahit kailan na hindi ko makakalimutan ang aking yumaong sisiyan na siyang unang nagbigay sa akin ng tunay at wagas na pagmamahal. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Anika. Yun kasi ang palayaw ko mula sa aking totoong pangalan na Andrika. Nais kong ibahagi sa inyo ang karanasan namin ng aking kaibigang si Bea. Hindi ko makakalimutan ang nangyari, taong 2008. Third year high school lamang ako noon. Marami na rin kwentong kababalagan sa lugar na aking sinilangan at nasanay na kami na makarinig na mga kakaibang karanasan na mga kakilala namin. Hindi ko lang inaasa na pati kami ng kaibigan ko na si Bea ay magkakaroon din ng hindi makakalimutang karanasan noon. Isang gabi, kakatapos naming maggawa ng aming proyekto. Kalalabas namin ng library noon. Naiwan kami ni Bea na naglalakad palabas ng silid-aralan, kung saan inilak ng janitor ang mga gate sa bawat building noon. Naglalakad kami pababa sa hagdanan, at nararamdaman namin ang malamig na simoy ng hangin sa paligid. Kabilugan ng buwan, humahampas sa mga alon sa batuhan na aming nasisilayan sa dakong kalayuan. Mula sa natatanaw naming dalampasigan. Lumagpas na kami sa kawayan at dumako kami sa tabi ng malaking tangke sa aming paralan. May napansin kaming bulto na nakatayo sa tabi ng tangke nun. Napakatahimik ng paligid at medyo madamo sa kinatatayo ng isang babae. Akala ko noon ay isang estudyante pero nang mapagmasdan ko ng mabuti, napakunot no ako. Isa rin siyang dalaga na babaeng nakasuot ng lumang uniforme. Lumalapit siya sa aming direksyon. Gusto namin siyang tanungin kung isa rin ba siyang estudyante sa paaralan pero Medyo kinikilabutan kaming magkaibigan habang pinagmamasdan ang kabuan ng kanyang muka. Napagtanto naman na parang may hindi tama dahil napansin namin na magulo ang kanyang buhok nun. Marume at butas-butas ang kanyang uniporme at mukha siyang ginahasa. At ang lalo pang nagpatindig sa balahibo ng aming buong katawan ay ang pamumutla ng kanyang balat na Ani mo'y bangkay? May mga mantsa ng dugo ang damit niya. Naisip ko na baka sinaksak siya ng matulis na bagay at siguradong may nangyaring hindi maganda sa kanya. Habang pinapanood namin ni Bea kung anong ginagawa ng babae, bigla na lamang siyang lumingon sa aming direksyon. Iwinasiwas niya sa ere ang kanyang mga kamay. Mabilis siyang sumigaw ng pagkalakas-lakas. Sa isang kisap mata, bigla siyang naglahong parang bula. Kaso, nung sumulyap ako kay Bea, parang nahilo ito at kasunod noon ay pabagsak siyang nawalan ng malay. Umagapay ako sa kanya pero hindi pa natatagalan ay idinilat niya ang kanyang mga mata. Namula ang kanya mga mata, Sir Seth. Bigla siyang nagkaroon ng hindi ko masabi kung anong klaseng re expression na mukha pero parang hindi siya si Bea. Nangusap siya sa garalgal na tinig at pagkatapos ay bigla niya akong sinakal ng pagkahigpit-higpit Dumagundong ang malalakas na kabasa sa dibdib ko. Tumanim sa isip ko noon ang matinding kapahamakan. Parang hindi na siya si Bea. May kung anong pumasok sa katawan niya. Bigla din namang nawala yung maputlang babaeng nakasuot ng marungmis na uniforme. Nanlaban ako at pilit na tinatanggal ang kanya mga kamay pero napakalakas niya nun. Kinilabutan ako at naisip ko na parabang parang sinaniban siya. Malapit na ako noong maubusan ng hininga pero naisipan kong magdasal kahit nahihirapan akong magsalita noon. Walang ano-ano'y lumuwag ang pagkakahawak niya sa leeg ko. Hanggang sa tuluyan na naman siyang mawalan na malay. Inalog-alog ko siya, pero walang anuman siyang reaksyon. Lumingali nga ako sa paligid at humingi ako ng tulong pero... Walang katao-tao noon. Lumipas pa ang ilang minuto ay nagdilat siya ng kanyang mga mata. At tila ba bumalik ito sa normal. Tinanong ko siya kung ano ang nangyari pero wala siyang matradong matandaan kung hindi parang may pumasok o mano sa katawan niya. At nawala na siya ng malay. Noong may masmasan siya at nanumbalik ang kanyang lakas, ay nagmamadali kaming lumabas ng gate at buong lakas na nagsisisigaw noon. Palingali nga kami sa paligid at mukha namang nawala na ang maputlang babaeng nakita namin sa tabi ng tangke. Inihatid ko si Bea sa kanilang bahay at hinding-hindi namin pinagtapat sa mga magulang niya ang nangyari noon. Dahil maski kami ay hindi namin maipaliwanag Sir Seth. Pagkatapos noon ay nagpaalam na ako sa kanya at naglakad na ako patungo sa bahay. Eksaktong naghahapunan ng pamilya namin kaya naman mabilis na rin akong sumalo sa kanila. Umakto ako na parang walang nangyari. Sumalo ako sa pagkain pero hindi ako nakaligtas sa mapanuring mga mata ng panganay kong kapatid. Tinanong niya kung may problema dahil nanginginig umano at namumutla ang kamay ko noon. Sa sobrang pagkatranta at gulat, ay nabitawan ko ang hawak kong kutsara. Bumagsak ito sa may sahig at dali-dali kong pinulot ang kutsarang yon. Tuluyan na akong tumingin sa mga mata ng kapatid ko. Nabanggit ko sa kanya na baka dala lamang ng matinding gutom kaya ako namumutla. Masyado akong tumutok sa paggawa ng proyekto kaya hindi na ako nakapagmeryenda noon. Hindi na nasundan ng usapan namin hanggang sa nakatapos na akong kumain. Dumerecho sa kwarto para makapagpahinga. At hindi na ako inusisa ng aking ina at kapatid sa totoong nangyari sa akin noon. Nang makarating ako sa loob ng kwarto, nagtungo ako sa kabinet, nagpalit ng damit at naglinis ng katawan sa banyo. Makalipas ang ilang sandali ay nakahinga ako ng maayos noon. Kahit papano ay napawi ang kabako ko at tensyon na nararamdaman. Umupo ako sa kama at pinagnilayan ang mga pangyayari. Hanggang sa sumagi sa isip ko na kontakin si Bea. Pero pinigilan ko ang sarili ko. Nanatili akong nakaupo hanggang sa sumagi na naman sa isipan ko. Ang naganap kay Bea noon. Ganon din ang imahe ng babaeng nakita namin na nakatayo sa may tabi ng tangke Bumalik na naman yung panlalamig ko at takot Naisipan ko na lamang na magpahinga nun Humiga ako sa kama at sa sobrang antok ay naisipan kong matulog Pero hindi ako makatulog ng maayos dahil Nagkaroon ako ng hindi magandang panaginip Nakita kong muli ang babae sa may tabi ng tangke Tumatakbo siya habang nanlilimahid na nagmamakaawa at lumuluha na tumatakas. Sinusundan siya ng tatlong lalaki at naabutan siya ng mga ito sa may tabi ng puno ng akasya. At doon ay walang habas siyang sinikmuraan. Pinagsisira ang kanyang uniporme. Dilat na dilat ang namamasang mga mata ng babae na humihingi sa akin ng tulong pero... Hindi ko malaman ang gagawin at kung paano ko siya tutulungan. Makalipas ang ilang sandali ay nagliliyab ang mga nanlilisig niyang mga mata. Nagmukha siyang halimaw na bangkay sa mga oras na iyon. Namimilog ang aking mga mata at nagsisisigaw sa sobrang takot na para bang mapuputol ang litid ko sa leeg noon. Hindi ko alam kung paano ako makakaalis sa ganong sitwasyon hanggang sa sumandaling nangyari ang katahimikan at mabilis kong idinilat ang aking mga mata. Sumisigaw ako hanggang sa tuluyang makabangon sa higaan. Naalarma ako at nagpalingalinga sa bawat sulok ng aking silid tulugan. Wala akong nakitang babae na humihingi ng tulong noon. Nang makatiyak ko na guni-guni ko na lamang ang lahat ay, Saka ako humagulgol ng pagiyak iyak Kasabay nun ay ang pagpasok ng aking ina sa loob ng kwarto. Pagkakita ko sa kanila ay niyakap ko sila ng mahigpit at hindi ko na napigilan silang dalawa na magtanong sa akin kung anong nangyari at kung bakit ako umiiyak nun. Wala na akong ibang pinagpilian. Isiniwalat ko sa kanila ang buong katotohanan pero... Hindi kaagad na niwala sa akin ang panganay kong kapatid. Nabanggit niya sa akin na dala lamang yon siguro ng pagod at pressure na nakapagdulot sa akin ng matinding halusinasyon. Kaya kamuntik na kaming magtalo hanggang sa huli ay nakumbinsi ko na rin siya. Pinakalman nila ako at sabay-sabay kaming nanalangin sa altar ng aming bahay at nabigyan naman ako ng kapanatagan ng loob at gumaan ang pakiramdam ko. Kaya nakatulog na rin ako ng mahimbing nun. Sumunod na araw, pumasok ako at nakausap ko si Bea. At laking gulat ko nang ikwento niya na may babaeng nagpakita sa kanyang panaginip nun. Kamuntik na rin umano siyang magkaroon ng nervous breakdown matapos niyang idilat ang kanyang mga mata. Wala na rin daw siyang ginawa kundi ang sumigaw at kamuntik na siyang manikip ang dibdib sa sobrang lakas ng kabugnon. Akala niya ay mamamatay na siya ng mga oras na iyon at inakala niyang near-death experience ang nangyari sa kanya. Natagpuan na lamang umano niya ang kanyang sariling namumutla sa sobrang nervyos. Habang sinisikap siyang kausapin ng kanyang amasa nangyari. Akala ko noon ay kami lamang ang nakaranas sa pagpaparamdam ng operasyon ng naturang babae pero nakausap namin ng janitor. Kahit siya pala, pinagpapakitaan ng babae. Hindi lamang yon. Kahit ang adviser namin na hindi ko sukat akalaing naniniwala sa mga multo at laman lupa, ay pinagparamdam din ng marungis na babae pati ang punong guro sa aming paralan. Napag-alaman namin ni Bea sa aming advisor, gayon din sa punong guro ng paaralan na matagal na palang may magandang dalagang nawawala sa paaralan namin na yon. Mahigit kumulang apat na taon na ang nakakalipas. Hindi ko na sasabihin ang kanyang pangalan, pero kasama o siya sa top 10 honors ng kanyang seksyon. Nasa labing-anin na taong gulang pa lamang siya noon nang naisipan niyang umalis sa kanilang bahay at hindi na siya bumalik para mag-aral sa paaralan na iyon. Nagtungo umano sa Manila ang naturang dalaga at dati pala siyang estudyante sa aming paaralan. Marami ang haka-haka na maaaring nakipagtanan umano siya sa kanyang nobyo pero pinabulaanan naman yon ng sinasabing nobyo nito. Dal matagal na rin pala silang hindi nag-uusap at hindi nakikita noon. Hinala naman ng mga kamag-anak ng dalaga ay lumayas ito sa kanyang bahay dulot ng matinding kahirapan. Kaya lang natagpuan na lamang umano ang katawan nito sa isang bakanting bangketa. Nawasak ang pribado at maselang bahagi ng kanyang pagkababae. Kaya naman doon na lumabas ang kutob nila na ginahasa yun bago pinatay. Hindi pa siya noon nakakatapos ng pag-aaral at madalas siyang tumambay sa may tabi ng tangke. Malapit sa may hagdanan kung saan nagpapatay siya ng oras sa tuwing vacant period. Walang nakakaalam kung sinong pumatay sa kanya at palaisipan din kung anong nangyari sa pakikipag sa palaran niya sa Maynila bago siya nasawinon. Nangilabot kami sa mga kwento tungkol sa dalaga. Sumagi din sa isip ko ang laman ng aking panaginip. Hindi ako sigurado kung totoo pero kung totoo man. Napagtugma ko na marahil ay talagang ginahasa siya noong nagtungo ito sa Maynila at yun din ang dahilan para bawian siya ng buhay. Katarungan at dasal ang kanyang kailangan kaya nagparamdam ito sa amin at nagawa pa niyang saniban ng katawan ng kaibigan ko sa maiksing panahon. Sa tulong ng aming mga magulang, para naman kahit kami mismo ay matahimik na rin. Nagbigay sila ng suwestyon na kung maaari ay baka pwedeng maglaan ng pamisa at panalangin sa ikakatahimik ng kanyang kaluluwa. At para na rin sa kapayapaan ng buhay ng mga estudyante at guro sa aming paaralan sumang naman ang aming advisor at iminungkahi niya sa punong guro at iba pang faculties. Kaya sa mga sumunod na araw ay nagdaos ng misa sa aming paaralan na isinagawa sa bulwagan pagkatapos noon ay nagtungo ang pari at mga sakristan. Sa may tabi ng punong mangga sa gilid ng hagdanan, paakyat sa iba pang silid-aralan sa itaas na bahagi ng bundok. Binindisyon na ng pari sa pamamagitan ng agwa bendita at panalangin ang naturang lugar na tinatambayan ng aparisyon ng babae. Yun mismo ang bahaging tangke ng aming paaralan. Nagtungo kami doon ni Bea at nakibahagi kami sa pag-aalay ng taimtim na panalangin. Para sa kaluluwa nito, naglaan kami ng halos kalahating oras hanggang sa natapos ang Pagdarasal. Simula nang matapos ang blessing sa paaralan ay hindi na kami nakaramdam ng kung anumang multo ng babaeng yon. Hindi na rin nakakatakot ang tangke sa ibabang bahagi ng paaralan pero wala na rin ni isang estudyante ang gumagawi doon para tumambay. Nakatapos kami sa sekundarya ng kaibigan ko, ng tahimik noon. At ang inisip na lamang namin ay ang pagtatapos ng aming pag-aaral. Isang mapagpalang araw sa iyo, Sir Seth, at sa mga taga ng channel mo. Ako si Inigo at gusto ko po sanang ibahagi sa inyo ang karanasan namin noong nakainkwentro kami ng mga nilalang na tinatawag na aswang. Bukod sa pagiging negosyante ni Tito Gilier, kilala din siya sa pagiging mga aso. Libangan na niya ang mangalap na mga ligaw na hayop na binibenta at kinakain. Hindi naman sila problema sa pera at talagang lumalago sa araw-araw ang kanilang negosyo. Kaya naman naisip ko noon na maswerte si Dominic dahil sunod siya sa layaw ng kanyang ama. Pero kahit naman nakukuha niya mga bagay na nagugustuhan niya, pinalaki naman siyang hindi gastador at talagang tinuruan din siyang magtipid ng kanyang ama. Taon-taon ay parang namamanata na din si Tito Gilier. Nagtutungo siya sa mga kagubatan kakahuyan at kung saan sa ang sulok ng mga probinsya. Sa tuwing nagkakaroon siya ng bakasyon o family outing. Matali kong kaibigan ng anak niyang si Dominic. Kaya naman itinuring na din ako parang tunay na anak ni Tito Guillier. Isinasama nila ako sa kanilang pinupuntahan. Kaya naman nakakarating din ako sa malalayong lugar. Talagang bilib na bilib ako kay Tito Guillier dahil na lamang siyang bumaba ng bundok na may bitbit -bit na iba't ibang uri ng mga ligaw na hayop. Natutunan ko rin na kumain ng bayawak, palaka, maging sawa. Hindi ko alam kung paano siya nakakahuli ng ganon kabilis pero talagang napagtanto ko na mukha siyang walang kinatatakutan dahil kahit mababangis na hayop ay kayang-kaya niyang paamuhin at mahuli. Taong 1996, Nagtungo kami sa bahaging kabundukan sa kabisayaan. Nasa ikaapat na baitang pa lamang ako noon sa sekundarya. At eksaktong bakasyon kaya nasabik ako sa panibago kong mararanasan sa ibang lugar. Malaki naman ang tiwala sa akin ng mga magulang ko at alam naman nilang ligtas ako sa poder ng pamilya ni Dominic. Kaya naman ipinaubaya nila ako sa pangangalaga ni Tito Guillier. Nakakapagod pero masaya ang aming unang gabi dahil nakahuli ng ligaw na kambing si Tio, at inihaw namin bilang aming hapunan. Nagtayo kami ng tent sa may bahaging kabundukan. Nakakatuwang pinagmamasdan namin sa labas ang malaking kabilugan ng buwan. Presko at malamig ang hangin sa paligid pero may kung anong kilabot ang biglang nagbadya sa aking kalooban nang marinig ko ang pag-alulong ng mga aso sa hindi kalayuan. Napansin ni Tio ang kakaibang pamumutla ng aking muka. Nabanggit niya sa akin na wala akong dapat na katakutan nun. Huwag ako mag-isip ng kung ano. Sa isip ko ay tama lamang naman ang sinabi niya. Marahil ay masyado lang malikot ang aking imahinasyon kaya hindi ko dapat sirain ang masaya naming pagbabakasyon. Nagkwentuhan pa kami ng matagal ni Dominic. Hanggang sa namatay na ang ninggas ng apoy sa bonfire. Maghahating gabi na nun. At naisipan na naming matulog. Nanatili naman si Tio Giliar na nagmamasid sa paligid. Habang hawak ang kanyang mahabang rifle. Sinabihan niya kaming wag na siyang intindihin dahil nagpapaantok lamang siya at hindi na rin magtatagal susunod na rin sa amin sa loob ng tent. Inayaan na namin siyang mapag-isa. Isinarado na namin ang zipper ng tent. Nung inilapag ko na ang katawan ko, nakaramdam na ako ng matinding antok. Humikab-hikab pa ako ng makailang beses bago ko ipinikit ang aking mga mata. Hindi ko na namalain kung anong oras ako nakatulog noon. Marahil ay dalayo ng matinding pagod sa maghapon naming paglalakbay. Lumipas ang ilang sandali. Nakaramdam ako ng tawag ng kalikasan. Idinilat ko ang aking mga mata at nang mapansin ko na mahimbing na natutulog ang mag-ama. Maingat akong bumangon at dahan dahang kumilos palabas ng tent. Binuksan ko ang zipper. Humakbang ako palabas para hindi ako makalika ng anumang inay. Noong maisarado kong mabuti ang zipper ng tent, ay nagaanap ako ng mapunong lugar at doon ako umihinon. Hindi ko na mapigilan ang pagbutok ng pantog ko. Umihi ako sa tabi ng isang matayog na punong kahoy. Noong makalabas ako ay may narinig akong sumisitsit sa akin. Nagmamadali akong isinuot ang aking pangibabang damit. Palingalinga ako sa paligid. Hanggang sa may nasabat ako sa isang puno na figura na titig na titig sa akin noon. Namumula ang mga mata. Nagbabaga. Nangilabot ako at alos hindi makaalis sa aking kinatatayuan. Nung mapagmasdan ko na unti-unti siyang lumalapit ng tingin. At doon ay napagmasdan ko na bukod sa panlilisik ng mga mata nito, tumutulo din ang mga laway niya, mabuhok ang katawan, nanlilimahid ang naturang nilalang. Pakiramdam ko ay tagos sa buto, ang mga titig nito sa akin, at wari ko ay nagugutom niya akong pinapanood sa kanyang pwesto. Hinangat ko ang aking mga paa at paatras ako ng pagakbang palayo sa kanya. Pero laking gulat ko nang bigla na lamang siyang tumalon pababa sa punong kahoy. Doon lamang ako tuluyang na alarma. Tila bumalik ako sa katinuan. Naisipan ko na sumigaw ng malakas at humingi ng tulong nun. Kumaripas ako ng takbo patungo sa kinaroroonan ng tent. Tinawag ko ang pangalan ni na Dominic at Tito Gilliar. Paglingon ko, Iilang hakbang na lamang ay malapit na malapit na sa akin ang nakakapangilabot na nilalang. At doon palang lang sa kinatatayuan niya, ay nasilayan ko sa liwanag ang kanyang tunay na anyo. Hindi ito hayop, pero anumang oras ay para bang pasugod ito nun. Hindi nga ako nagkamali sa mga naisip ko dahil bigla na lamang siyang lumundag. Pero isang malakas na putok ng baril ang dumagundong sa aming harapan. Kamuntik nang matamaan ang nilalang kung hindi pa ito nakailag. Siguradong napuruhan ang tenga nito ng bala ng baril. Nagulat ako at nilingon ang pinagmulan ng umaalingaungaw na putok ng baril na yon. Kitang-kita ko na umuusok ang dulo ng rifle ni Tito Guillier. Galit na galit siyang nakatingin sa nilalang. Ikinasa pa ang rifle bago itinutok sa direksyon ng aswang. Pero biglang nagmadaling kumaripas ng takbo ang nilalang na iyon. Napakabilis ng pangyayari. Nakita ko na lamang na tumatakbo na rin si Tito Guillier at hinahabol niya ang naturang nilalang na iyon. Wala na kaming ibang nagawa ni Dominic kung hindi sundan niyang kanyang ama. Hindi tumigil si Tito Guillier sa pagbaril sa nila lang habang tumatakbo ng mabilis nun. Sumuot kami sa mga matatalas na sanga ng mga punong kahoy at hindi na namin naalintana ang mga galos at gasgas na natamu namin nun. Nadapa pa kami sa mga pababangdaan daan sa bundok. Natanaw namin si Tito sa hindi kalayuan at napansin namin ni Dominic na may inilabas itong pendant mula sa kanyang dibdib. Habang hinahawakan niya ni Tito, ay unti-unti siyang naglaho hanggang sa tuluyan ng mawala sa aming paningin. Nagkatinginan kami ni Dominic. Pilit na nagtatanong kung saan nagpunta si Tito Guillier. Pero wala kaming malamang kasagutan mula sa aming mga nakita. Naglakad-lakad pa kami at nakita namin sa may kakahuyan ang nilalang na tila meron itong katunggali na nagmumula sa may hangin. Napakabilis at tila may kung anong humihiwa sa iba't ibang bahagi ng katawan ng nilalang na iyon. Iwinasiwas ng nilalang ang kanyang kuko sa iba't ibang direksyon pero patuloy lamang na nadadagdagan ang mga hiwa niya sa katawan. Hindi nagtagal. Biglang may humila ng kanyang leeg at pagkatapos ay binalian ito ng buto. Napahandusay sa lupa ang nilalang at padapang binawian ng buhay. Makalipas ang ilang sandali, biglang lumitaw si Tito Guillermo. Nasa bandang likuran na niya rifle at hawak na niya itak. Iniangat niya ang ulo ng nilang at walang habas na ginilitan ito sa leeg. Kasunod ay pinugot ang ulo nito. Umakyat ang kilabot sa tuktok namin ni Dominic. Hindi namin sukat akalaing makakasaksi kami ng ganon. Ganon kabangis na pangyayari sa pakikipaglaban sa hindi tao. Hindi naman kami nakita ni Tito Gellier pero maingat pa rin kaming nagtago at sumunod sa direksyon na tinungo niya palabas ng kakahuyan. Lumipas ang ilang minuto. Nakabalik na kami sa bahaging kinaroroonan ng tent. Doon kami nagkatagpo-tagpo ni Tito. Pagkakita niya sa amin ay nasorpresa siya at tinanong niya kami kung saan kami nanggaling. galing. Kung kaya't sinabi namin sa kanya ang katotohanan at kung paano namin siya nahuling nakikipaglaban sa aswang. Tinanong siya ni Dominic kung anong klasing agimat ang nasa kwintas niya. Inilabas ni Tito gilyerang ang kwintas at ipinakita sa amin ang kakaibang pendant nito. Isa yung habak na binigay sa kanya ng isang matandang albularyo na nakilala niya sa hilaga noong kabinataan niya. Nabanggit niya na ang habak na yon ay nagtataglay ng kapangyarihan ng tagaliwas at tagabulag. Mainam din yung pangontra sa masasamang banta, kulam at barang, at kaya nitong paamuhin ang anumang mabangis na hayop o taong may pusong bato. Matagal na niya yung tinatangan, kung kaya't hindi siya basta-basta masaktan ng anumang masasamang elemento. Dagdag pa niya, na hindi lamang mababangis na hayop ang kanyang nakakainkwentro sa mga lugar na kanyang napupuntahan at hindi rin iisang bes na nakasagupa siya ng aswang. Nasanay na siyang makipaglaban sa iba't ibang uri ng nilalang kaya sa palagay niya ay wala na siyang dapat nakatakutan pa sa kanyang naging inkwentro sa nilalang nakamuntik ng gumiktima sa akin. Sa kasunod na araw ay bumaba na kami sa bundok at naganap na kami ng panibagong ligtas na lugar. Naglaan pa kami ng dalawang araw bago kami bumalik sa aming lugar. Inakala ko noon na doon na matatapos ang kababalagan na nangyari sa amin. Pero nasundan pa yon ng maraming beses. At ang pinakamatindi sa mga sumunod na pakikipagsagupaan ni Tito Gilier ay noong nagtungo kami sa bahaging ormok at pinatuloy kami ng isang matandang lalaki na nagnangalang Mang Pule na may anak na binatilyo. Sauling araw namin sa kanilang bahay ay saglit na nawala ang kanyang alagang kabayo. Pero nang dumako ang dapit hapon, natagpuan niya ito sa talahiban. Pero nang umalis na kami sa kanilang tahanan, ay nakarinig kami ng mga panaghoy. Hindi natiis tiis ni Tiogilier na puntahan at tulungan si Mang Pule. Kaya naman nang bumalik kami sa kanilang tahanan at doon ay inabutan namin ang pagbabagong anyo ng kabayo. Hindi yun yung kabayo niya. Nabanggit sa amin ni Tio Gilier na may iba pang klase ng aswang sa ibang bahagi ng Pilipinas. Kaya nitong magbalat kayong kabayo o baka nakawangis ng mga alagang hayop ng mga tao para makapasok sila sa bahay ng kanilang gagawing biktima. At doon mismo sa loob ng bahay nila papatayin at kakainin ng kanilang biktimang iyon. Pinatakas ni Tio Guillera magama at siya mismo ang humarap sa aswang gamit ang kanyang itak at rifle. Sa una ay nahirapan siya sa pakikipagkombate sa aswang dahil medyo tuso ang nilalangah at maliksi kung kumilos. Kung anong bilis ng tagaliwas at tagabulag, ay hinigitan niyon ng nilalang. Marami siyang natamunggalos at sugat, na din siya ng nilalang sa bawat sulok ng bahay. Kaya wala nang ibang pinagpilian si Tito kung hindi gamitin ang kapangyarihan ng abak. Umusal siya ng mga buhay na salta. Nagpoder kung kaya't nabakuran niya ang aswang at hindi nito magawang makatakas pa. Doon ginamit ni Tito Gilier ang kanyang natitirang lakas. Inipon niya ang kanyang enerhiya at nagdepensa sa kanyang sarili. Umilag siya sa mga kuko ng nilalang. Pinagsasaksak niya sa masiselang bahagi ng katawan ang nilalang na iyon. Para tuluyan na itong manghina at hindi na makalaban pa. Hindi nagtagal. Tuluyan ng hindi na kalaban ng nilalang. Unti-unti na itong nanghina at hindi na nakapagpalit anyo pa. Kung kaya't pinagsasaksak na ito ni Tito Giliar hanggang sa malagutan ng hininga. Nang maging ganap ng malamig na bangkay ang nilalang, sa palang tumigil sa pagkilos si Tito Giliar at hindi namin inaasahang Nawalan na lamang siya bigla ng malay. Pinagtulungan namin siya. Dinala sa kama. Binantayan ng ilang minuto. Hanggang sa magkaroon siya ng malay. Sinabihan kami na mag-ama na manatili sa kanilang bahay para magamot si Tito. Kaya naman naglaan kami ng magdamag at inobserbahan naman si Tito Gilier Mabuti na lang at nagresponde ang katawan niya sa mga halamang gamot na pinainom at itinapal sa katawan niya ni Mang Pule. Naghilom ang kanyang mga sugat at halos inabot ng dalawang araw bago siya tuluyang gumaling. Nagpasalamat kami sa kabutihan ng mag-ama at nang makabawi ng lakas si Tio, nagpatuloy na kami sa aming kasunod na destinasyon. Naging makulay at kapanapanabik ang aking naging makasyon kasamang mag-amang Dominic at Tito Guillier. Marami ding kaming kaalaman sa pagdepensa at pakikipaglaban sa aswang sa kanyang pagtuturo. Pero talaga yatang bukod sa mga nabanggit niya mga kapangyarihan na tinaglay niya sa pagtatangan ng habak, ay nabiyayaan din siya nito ng mahabang buhay. Sa kasalukuyan, nananatili pa rin siyang malakas ang pangangatawan. At kahit nasa matanda na rin ng edad ay parang hindi siya kinakapitan ng malulubang sakit. At nagagawa pa niyang mag-alaga ng kanyang mga apo. Tawagin niyo na lamang akong CJ gusto kong ibahagi sa inyo ang karanasan ng aking tiyuhin sa probinsya ng Quezon. Taong 1990, lumipat ang pamilya ng kapatid ng nanay ko sa bahaging Quezon Nakipag sa palaraan para magkaroon ng maayos na buhay. Galing sila sa Quezon City at talagang hindi naniniwala sa mga kwentong kababalagan ang aking T. Wilbert sa probinsya na siya nag-aaral at nasa ika na baitang sa elementarya hanggang sa ikalawang baitang ng sekundarya. Natuto siyang makihalubilo sa ibang kabataan sa probinsya nun at nalaman din niya kung paano mangilaw at maghanap ng pagkakakitaan. Nasa labing limang taong gulang pa lamang noon si Tio nang una niyang maranasan ang tungkol sa mga kwentong kababalagan. Isang araw, nagkatuwaan silang magkakabarkada. Nagkwentuhan ng mga katatakutan habang nakatambay sa isang tindahan habang umiinom ng soft drinks noon. Nagkwento ang isa sa mga kabarkada ni T. Wilbert na nagngangalang pako. Ayon sa kanya, may nakita siyang kulot na bata noong naglalakad siya pa uwi noon. Napadaan siya sa may tulay sa tabi ng puno ng bangkal na pinaniniwala ang puno na pinagtataguan ng mga iba't ibang hindi maipaliwanag na nilalang. Ipinaliwanag niya sa kanya mga kaibigan na ang kulot ay isang bata na napakaitim, napakarungis. Kapag nakakita ang tao ng kulot, ay siguradong mamalasin o may sakunang mangyayari sa kanya. Nung sumunod na araw, pagkatapos niyang makakita ng kulot, Nagkaron siya ng sinat at hindi siya nakapasok sa paaralan. Sumang-ayon sa kanya ang kaibigang Sigudo. At siya naman ang nagbahagi ng kwento. Ayon sa kanya, minsan na rin siyang nagawi sa may puno ng bangkal at doon ay nakita niya ang isang bolang kristal na tinatawag na Santelmo. Bigla na lamang itong nagtungo sa may kakahuyan at naglahong parang bula. Pinaniniwalaan noon sa probinsya na kapag merong nagpakitang santelmo Telmo, ay tiyak na may ginto o kayamanan sa malapit pero wala pang mga residente noon ang nakakapagpatunay na meron ngang kayamanan sa may kakahuyan. Sa puntong yon ay pinagtawanan na lamang siya ni Tio Wilbert at sinabing imbento lamang nito ang kwento para takutin siya. Medyo nainis sa kanya si Paco at ipinagdiinan na nagsasabi kay Tito Wilbert ng totoo. At hindi katang isip ang mga sinasabi nila ni Godo. Marahil ay dahil sa galing sa lungsod si Tio at hindi hagip ng isip niya ang mga kwentong kababalagan sa mga probinsya. Sa mga oras na yun ay bahagyang sumang-ayon sa kanya si Tio Wilbert dahil talagang hindi siya basta-basta naniniwala sa mga kwentong barbero. Lalo pat walang patunay. Kaya naman hinamon siya ni Pakunon. Makikipagpustahan sa kanya mga kabarkada na sa gabing yon ay pupunta si T. Wilbert sa malapit na panaderya. Bibili ng masarap na everlasting o yung pandikoko na may palamang niyog. At kung makakita siya sa puno ng bangkal ng anumang nilalang at natakot siya, ay ibibigay niyang lahat ang pandikoko sa kanyang mga kaibigan. Pero kung wala naman siyang makita na anumang nilalanga, mapapa sa kanya ang lahat ng pandikokong yon. Kumagat naman sa pustahan si Tio Wilbert dahil kampante siya ang mananalo noon. Hinintay niyang gubabe. nag Nagumpisa siyang maglakad sa panaderya. May pagkamayabang din si Tio pero may ibubuga siya noon. Takot din ang ibang sanggano sa kanya dahil may kakayan din siya sa pakikipaglaban. Kaya hindi rin siya basta-basta nasisindak sa kung ano-anong bagay. Medyo malayo-layo ang panaderya sa tindahan na kanilang pinagtambayan. Kilala ang panaderya na ito sa masasarap na tinapay, lalo na ang tanyag na everlasting doon sa probinsya na iyon. Bumili siya sa halagang sampung piso. Malaking halaga na noon ang perang sampung piso at marami na siyang mabibiling tinapay noon. Binigyan siya ng dalawang supot na papel na may lamang everlasting. Inamoy-amoy pa ni T. Wilbert ang mga tinapay na mga bagong luto lang. Sa amoy pa lang nito, talagang katakam-takam na. Iniabot niya ang bayad at nagpasalamat siya sa tendera. Pagkatapos ay pasipul-sipul siyang naglakad sa kahabaan ng daan. Medyo nabagot siya dahil malayo-layo din ang tindahan na pinagtambayan ng kanyang mga kaibigan kaya naman naisipan niyang dumaan sa shortcut nun. Merong mahabang tulay sa kaliwang bahagi at nagdudugtong yon sa may kakahuyan, patungo sa puno ng banggal, papasok sa kabilang kalsada sa bayan. Sumagi sa isip niya ang pustahan nilang magkakaibigan kaya pinili niyang lumiko sa kaliwang bahagi. Lumakad siya sa may kakahuyan. Maliwanag ang buwan. Madali niyang nakita ang daan subalit nagulat siya. Nang makarinig sa hindi kalayuan. ng mga pagkahol ng mga aso. Napamura pa siya nung magulat siya dahilan ng mga asong yon. Naisip niya na kung malapit lamang siya sa mga aso ay malamang pinagbabato na niya ang mga ito o pinaghahampas ng patpat para tumahimik. Nagpatuloy lamang siya sa paglalakad at pagsipol, nang mabungaran niya ang malaking puno ng bangkal sa tabi ng mahabang tulay. Talagang napakataas at napakalaki ng puno ng bangkal, at parang mistulang may bibigitong kayang lumamon ng buo sa katawan ng tao. Nakakatakot pagmasdan ng puno, Totoo ngang nababalot yun ang misteryo kumpara sa ibang ordinaryong puno na nakikita niya sa kanyang paligid. Napangisi siya. Naisip na napakadali lamang ng gagawin niya para manalo sa pustahan. Sisiw lamang yun sa kanya at pakiramdam niya ay hindi siya pagpapawisan. Dumiretsyo siya sa may tabi ng puno. Pero laking gulat niya nang may nasumpungan siyang malaking aso na parang kawangis ng kalabaw. Napakalaki ng na mga pangil nito. Parang ilang pulgada ang haba. Nagtataglay ng matutulis na pangil. Meron itong nilalantakang pagkain sa isang tabi. Lumapit pa ng ilang akbang si Tiyo. At doon ay bumaliktad ang sikmura niya. Nang makitang sariwang bituka ang nilalantakan ng hayop na iyon. Nanigas siya sa kanyang kinatatayuan at hindi siya makapagsalita. Hanggang sa biglang lumingon sa kanya ang malaking nilalang. Tinapunan siya ng mabalasik na mga mata. Akma siyang lalapitan noon. Hindi na napigilan ni Tio at bigla siyang napaihi sa kanyang pantalon. Tumakbo siya ng mabilis kamuntik pang mahulog ang dalawang supot ng papel na may lamang everlasting. Nagmamadali siyang tumakbo hanggang sa makarating siya sa isa pang simentadong daan, kung saan maraming kabahayan ang nakahanay. May nakabunggo siya sa may daanon. Pag-angat niya ng tingin niya, nakita niya si Mang Gaspar na kanyang kapitbahay. May dala itong itak at buntot pagi. Tinanong siya nito kung anong nangyari sa kanya at kung saan siya pupunta. Inilahad ni Tio Wilbert ang nakita niyang malaking aso sa tabi ng puno ng bangkal. At dahil doon, ay nagmadali ang matanda na tumakbo patungo sa puno ng bangkal na iyon. Kagad namang lumakad si Tio Wilbert pabalik sa tindahan. Doon ay natagpuan niyang nagigitara at nagbibiroan ang kanyang mga kaibigan pagkakita sa kanya ng mga ito. Natahimik sila nang mapagmasdan ang pamumutla ng kanyang buong mukha. Tinanong nila kung anong nangyari dito at kahit nauutal si Tio Wilbert sa pagsasalita, sinubukan niyang ipaliwanag ang lahat ng nang nangyari sa kanya. Pagkatapos niyang makapagsalita nun, ay parang naawang napapatawa ang mga kaibigan niya lalo pat nakita nilang naihi ito sa kanyang pantalon. Natalo sa pustaan si Tio Wilbert at ibinigay niyang lahat ang pandikoko sa kanyang mga kaibigan. Pero hindi rin sila nagtagal sa may tindahan dahil napagkaisa nilang makiosyoso sa nangyayari sa may puno ng bangkal. Kumaripas sila ng takbo, pabalik sa may kakahuyan. At doon nila nakita ang ilang grupo ng kalalakihan na nakikipaglaban sa isang malaking aso noon. Nakita din ni Tio Wilbert si Mang Gaspar na nakikipagkumbate sa malaking aso gamit ang itak at buntot pagi. Pinaghahampas nito ng buntot pagi at pinagtataga ang aso. Nagimbal si Tio Wilbert sa anyo ng asong iyon. Itinanong pa niya sa mga kaibigan kung anong uri yon ng nilalang. Mabilis naman siyang sinagot ni Paco at nabanggit na baka isa yung asbo. Ayon sa paliwanag niya, ang asbo o tinatawag na aswang lakad ay nagmula sa kabisayaan. Mas malaki pa sa kalabaw. Tao sa umaga at nagiging halimaw tuwing sumasapit ang gabi. Palagay pa niya, ay isang dayuhan ang naturang aswang dahil wala naman siyang napapabalitaan na aswang na gumagala noong mga nakaraang taon. Sa tagal nilang nanonood, ay hindi rin napatay na mga tao ang nilalang na iyon. Binitag nila ito at tinalian pagkatapos ay dinala sa may barangay hall para maobserbahan. Ang mga kalalakihan ay nagmatsyag sa ikinulong nilang asbo at nang sumapit ang madaling araw. Ganun na lang ang pagtataka nila nang biglang mag-anyong tao ang malaking asong yon. Nagalit ang kapitan. Pinakawala ng lalaki. Sinabihan niya ang mga tao gayon din ang mga kalalakihan na magsipag-uwian na sa kanilang mga tahanan at huwag ng pagtangka ang patayin ng lalaki dahil hindi na ito makakagawa pa ng karasan dahil nabunyag na ang pagkatao nito. Simula noon ay hinding-hindi na nakarinig ang mga tao ukol sa malaking asong nagpalit anyo bilang tao. At hinding-hindi na rin nila yon nakita pa sa probinsya. Isang hapon, napadaan na naman si Tio Wilbert sa may panaderya para bumili ng Everlasting. Hindi na siya natakot na dumaan sa may tulay dahil medyo ilang buwan na rin ang nakakaraan pagkatapos ng inkwentro niya sa aswang. Naglakad-lakad siya sa may kakahuyan at may nakitang isang magandang babae sa tabi ng puno ng bangkal. May dala itong basket na puno ng saging at mangga. Napatulala si Tio Wilbert sa kagandahan ng babae at nagawa pa niyang makipagkilala dito. Nagpakilala ang babae bilang Marisa at malapit lamang ang bahay niya buhat doon. Binigyan pa niya ng ilang piraso ng saging si Tio. Nagkapalagayang loob sila at naisipang ihatid ng tiyuhin ko ang babae pero uh, tumanggi ito. Nagmadali siyang naglakad sa may kakahuyan hanggang sa tuluyang maglaho noon. Nakaramdam ng pangihinayang si Tio kung kaya't naglakad siya papasok sa sementadong daan. Ikinuwento niya sa mga kaibigan niya ang kanyang karanasan at nagsuspet sa sila na baka hindi normal na tao ang babae o baka naman dayuhan lamang sa kanilang lugar. Pero hindi na wala ng pag-asa si Tio Wilbert na masilayan muli ang babaeng iyon. Araw-araw siyang dumadaan sa may kakahuyan kung saan matatagpuan ang puno ng bangkal at doon ay nakikita niya ang babae na palaging may dalang basket na puno ng mga prutas matagal niyang nakakausap ang babae sa kakahuyan at minsan ay naisipan siya itong isama sa kanyang bahay pero tumanggi si Wilbert dahil baka mapagalitan siya ng kanyang mga magulang kaya palagi na lamang nilang naipagpapaliban ang kanilang plano Kuminsa naman ay umuwi si Tio na balisa at wala sa sarili kaya nabahala ang kanyang mga magulang noon. May mga pagkakataon din na napapaniginipan niya si Marisa na isinasama siya sa isang maliwanag na lugar at magigising na lamang siya na wala na siyang saplot sa katawan. Nagpatawag ng albularyo ang mga magulang ni Tio Wilbert at sinuri siyang mabuti. Nakita sa may tawas na may isang inkanto ang nagkagusto sa kanya at balak siyang isama nito sa kanilang kaharian. Kapalit ang kanyang mga nakaing prutas. Bagay na lubos na ikinabahala ng kanyang mga magulang. Kaya naman guwawa ng paraan ng albularyo. Humanap siya ng pangalay sa inkanto pero hindi pumayag ang inkantong yon. Umigting ang pagmamahal at pagnanais niya kay Tio Wilbert kung kaya't nung dumako ang isang gabi ay inapoy ng lagnat si Tio. Nagkaroon siya ng bangungot at mula sa panaginip niya ay pinipilit siyang kuhain ng inkantong yon Pinigilan niyo ng albularyo. Nakiusap siya na ibalik ng inkanto ang kaluluwa ni Tio sa mundo ng mga tao. Kapalit ng alay na ipagkakaloob niya dito pero matigas ang inkanto. Si Tio ang gusto niyang mapangasawa. Kaya ayaw niyang tanggapin ang anumang alay nun. Sa puntong yon ay sinubukang kausapin ng albularyo ang kaluluwa ni Tio Wilbert. Pinapili siya kung sasama siya sa inkanto o mananatili sa mundo kasama ang kanyang pamilya. Sa mga sandaling yon ay nabuhay ang diwa at kamalayan ni Tio. Nagmakaawa siya sa inkanto na ibalik siya sa kanyang mga mahal sa buhay At kung nanaisin ng inkanto na may bisita siya Ay pwede naman silang magkita araw-araw sa puno ng bangkal Napakatagal ng kanilang naging negosasyon? Bago pumayag ang inkanto pero Ito ang nagbigay ng sariling kondisyon Na sa tuwing hating gabi hanggang bago sumikat ang araw ay mapapa sa kanya ang kaluluwa at katawan ni T. Wilbert sa kabilang mundo. Pumayag noon ang mga magulang ni Tio para lang maibalik sa kanila ang anak. Tumagal ng halos dalawang buwan noon at hindi nagtagal ay nilubayan na rin siya ng inkanto. Natapos sa ikalawang baitang sa sekundarya si Tio at hindi na nagpakita pa sa kanya ang inkanto pero Paminsan-minsan ay nararamdaman pa rin niya ang presensya nito sa tuwing dumadaan siya sa may puno ng bangkal. Hindi pa sila umalis noon sa probinsya at nagtagal pa sila hanggang magbakasyon. Nakaranas pa si Tio Wilbert ng makapanindig balahibong pangyayari nang magawi sila ng kanyang kabarkada at nakipag-inuman sila sa bahay ng kanilang kaklase. First time ni Tio na uminom ng alak kaya naman talagang tinamaan siya sa katawan. Naihilo siyang naglakad kasama pa ang kanyang kaibigang Silander at hustong napadaan naman sila sa may tabi ng punong bangkal nang namataan nila ang isang babae na may mahabang itim na itim na buhok. Nagulat pa sila nang makita ang maputla nitong balat. Lumulutang ang mga paa ng babae at doon nila napagtanto na ito ay isang white lady. na wala ang kalasingan nila, nagsisisigaw sila na tumatakbo sa daan. Nang makarating sila sa may tindahan, ay isinumbong nila sa tindera ang kanilang mga nakita noon. Napagalitan pa sila nito at nagsabing nagpapaabot pa ng malalim na gabi ay saka palang uuwi sa kanilang mga tahanan. Maging aral umano sa kanila yon. Mabuti na lamang at hindi sila inabot ng curfew sa daan kung hindi ay lalo silang mapapagalitan ng kanilang mga magulang. Simula noon ay hindi na gumigimik si Tio Wilbert gayon din ng mga kaibigan niya na inaabot ng gabi sa daan. Hindi na rin sila nagtangkang dumaan sa may tulay pati sa tabi ng puno ng bangkal dahil sa pangamba na makakita na naman ng mga kakaibang nilalang. Ang huling nasagap na balita ni Tio noon bago pa siya bumalik sa Quezon ay ang pagsanib ng masamang espirito sa kaklase niyang si Faye na noon ay napadaan din sa puno na yon. Nakatuwaan ng masamang espirito ang katawan nito kaya ilang araw din itong sinaniban. Mabuti na lang at malakas ang manggagamot na nagpagaling dito at naitaboy nito ang masamang espirito. Hindi nagdagal Makalipas ang dalawang taon ay pinutol ang puno ng bangkal. Tinanggal na din ang tulay at napalitan na yun ang diretsyong sementadong daan. Nagkaroon na rin ang maraming kabahayan sa gawing kakahuyan. Napuno na mga poste at ilaw ang lugar na yun. Kaya hindi na nakakatakot sa mga residente. Dumaan ang ilang dekada at bumalik si Tio Wilbert sa probinsya at halos maligaw na siya sa dami ng mga kabayan at mga bagong daang ipinagawa. Pero bakas pa rin sa ala, ala niya ang lugar na nagbigay sa kanya ng mga matinding kilabot. Paniniwala sa laman lupa, maligno at maging mga aswanga.